alam kung saan ako pupunta today. Siguro kahit saan. Siguro mimit ko si Mami. Tapos pupuntahan ko yung isang friend ko. Tapos kakain kami saglit. Tapos I don't know kung saan kami pupunta. So anyway, off day ko. So enjoy ko na lang mag-isa. Char! Char! Ay, nag-aabang ako ng train papuntang Lucky Plaza. Guys, nandito ako sa station. Pupunta ako ng Lucky Plaza. So, nagkamali ako ng sakay. Pero dito naman, pwede naman ito. Let's go and meet some friends. Nag-aantay na din si Mami sa akin. Dahil off day, halapin Kala ko si TitaLiit. So, there it goes. Change tayo ng MRT. Change tayo ng MRT. So, dito kami sa wala na. Ano na? Saan to pwede? Yung sa Green Asia Arctic. Sundan na lang. Fort Canning Green. Siguro sa Space Garden Asian Artisan tayo. 650. Kaya pa ba? Kaya mo pa. Ako yung karamay mo. Langya. So, dito kami sa Fort Canning. Ano yung sinasabi nilang spaces of artisan? Pwede kayong mag-picnic. Nature na nature talaga siya, guys. Kasi nga, nasa Fort Canning kami. So, halimbawa, pag nandito ka sa Singapore, pwede yung kading pumasyal dito. Kasi tuloy naman, wala namang entrance fee dito. So, anytime you can go.
nagtitik ng photos dito, guys. Ha? Maganda dito if may nagpo-content. Oo. Yung live ba? Maganda din dyan, oh. Mayroong historical na ano. Gusto niyo dyan? Saan? Ayun, historic. Pag-photo dun sa may historic. Agos ng patahan? Nakakatakot ba? Parang sa interior, no? Nangiyak ka. Talagang porket ganyan yung itsura si Manterio. Ang ganda alala. Nakakatakot. Cementerio nga siya, tapos nagpa-photo ka dyan. Tapos multuhin ka. May mga nagbibideo kayo dito, guys. Tingnan mo sa gilit-gilit dahil. Ano? Ayan o. Saan? Ayan sa
ito napuntahan. Pwede dito, pwede tayo bumaba dito. Dito na lang. May WhatsApp ka ba, be? Saan na ba tayo?